This is ATC International. Welcome to Asia Television Content. Channel 31 Online TV.
Ayan. Kapatid ko, wala kang sound. Wala kang sound. Ayan, kapatid ko, wala kang sound. Teka, sandali. Medyo siguro sa sound, sa ano, sa... Ayan. So, ayan. Abang inaayos ng aking kapatid ang kanyang sound, ayan, gusto ko munang bumati sa inyong lahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh po sa inyong lahat. So, ayan. So, mga kong kapatid, papasukin na ba natin ang ating bisita? Si, yan. So, mga kakampi, kadiwa, kasangga, andito ang sa ating sa ikatatlong pagkakataon ang ating bisita upang makasama sa atin sa ating talakayan at marinig natin ang kanya ring sariling opinion tungkol sa mga bagay-bagay na ating pag-uusapan ngayon. So let's all welcome Mr. Histosimo Lipata. Hello. Hello. Yan. Wala pa pala akong mic. Magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi po. Madam Tuanku Maharanee, and magandang gabi din po para kay Direk Erwin Arguelles. Sana po manood po kayo sa gabing ito. Maraming salamat po. Kapatid ko, siguro medyo ayusin mo siguro yung headset mo, kapatid ko. Wala ka bang headset? Wala kang headset? Hindi ka maririnig kasi wala ka yatang headset. So, wala ka pa ring sound. Wala pa. So, pasensya na kayo mga kakampi kasangga kadiwa at medyo nagkakaroon ng konting problem talaga sa sound system. Hindi ko maintindihan, ano? So, mamaya medyo maayos natin na sound system ng ating mahal na kapatid na si Tuanku Maharanee, ano? So, maya-maya ay pag-uusapan din natin kung ano yung mga bagay na gustong talakayin ng ating mahal na kapatid sa Tuanku. Pero sa ngayon, gusto ko nga palang sabihin sa inyong lahat na maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood ngayon, lalo na dyan sa part ng Saudi Arabia and Egypt and India. Thank you very much for watching the show and assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh po. So back to you, kapatid ko. Baka mayroon ka ng sound. Wala pa rin. Kapatid ko, baka sa headset. Baka yung iyong headset ay nakasara. Hindi ka marinig. Kapatid ko, siguro bagay, laksan mo na lang yung volume ng iyong monitor, ng iyong cellphone, no? Lakasan mo na lang siguro yung volume, baka yung may headset problem ka. So, siguro magbukas ka na lang ng volume ng cellphone mo, and then, maglagay ka na lang ng maliit na microphone or
Siguro ay kakabit mo sa iyong cellphone. Wala pa rin. Hindi ka pa rin namin marinig. Try mo kapatid ko, baka sakaling marinig ka na namin. Wala pa rin. So, siguro, Mr. Resosimo Lipata, no, habang inaayos ng aking mahal na kapatid ang kanyang audio, so, siguro, recap tayo ng pinag-usapan natin ng nakaraang episode. So, Mr. Resosimo Lipata, ano ba natatandaan mo tungkol sa pinag-usapan natin ng nakaraang episode natin ng Monday? Sige, go ahead. Ikaw man ikaw nga muna na medyo na ano ako. So, ayan, ano pag-usapan natin nung nakaraan tungkol sa pagmamahal ng, ayan. Baka siguro nga, sige kapatid ko, baka meron ka ng audio ngayon. Wala pa rin. Isa sa napag-usapan natin, yung tungkol sa yung pagpapalaga sa isang ama. Lalong-lalo na sa mga kabataan. Ngayon, sa panahon natin ngayon mapapunan natin may pagkakaiba na talaga. May pagkakaiba na talaga ang panahon natin ngayon ikumpara natin sa panahon na mga nagdaan. Pero naniniwala pa rin ako, pagkamat nagkaroon ng pagbabago, mapupuna pa rin natin ang pinakamaganda po kung ano ang foundation ang ating ginawa sa ating mga anak, yan ay palaging mananatili. Maaari po mayroong bagamat may konting pagbabago sa mga kalakalan ngayon dahil mapupunan natin sa panahon ngayon nagkaroon na tayong modernong pamamalakad, modernong teknolohiya. Pero hindi nangangahulugan na yung itinuro natin sa ating mga anak ayan ay mawawala. Sapagkat naniniwala ako sa pamilya na nagsisimula kung paano ang bawat isa sa mga anak natin ay susunod sa mga yakap natin. Kaya napakahalaga ng isang tahanan. Ito ay kailangan may isang foundation sa loob ng tahanan na dapat gawing gabayan ng mga bata. Dapat mahalaga, lalong-lalo na sa isang ama ang magpakita ng tamang ihimplo sa mga bata. Kasi sa mga panahon ngayon, pag tiningnan mo, ibang-iba na talaga. Tila baga nawawala na maging ang paggalang ng mga bata sa kanilang mga magulang o sa mga nakakatanda. Hindi dapat nating mawala yan. Kasi parang ang nangyayari, nagiging pattern na tayo sa tinatawag na Western world. Which is hindi naman dapat Meron tayong sariling kultura. Meron tayong sariling identity bilang isang Pilipino. Dapat panatilihin natin ang magandang kaugalian na yan sa ating puso, sa ating diwa. Dapat unang-una, ang isang bagay na napupuna ko lamang kung bakit nagkakagayon
ang mga bata. Bakit nagkakindal? Unang-una, ang magulang dala ng busy sa lahat ng bagay. Dahil sa kahirapan ngayon, masasabi natin. Minsan, ilinalayo na natin ang ating mga gawain, ang ating puso sa Panginoon. Kaya mapupunan ninyo, unti-unti, mapupunan natin unti-unti ang paglalayo. This is very dangerous. Kasi pag once ang isang tahanan, unti-unti mong ilalayo sa gawain, lalo na sa Panginoon, magkakaroon ng pagkakaiba. Iyan, marinig mo ako? Okay. Ayan, naririnig ka na namin ngayon, kapatid ko. Yes. Oh my goodness. Ay, nako, grabe talaga. Pasensya na po talaga mga kakampi at mga kabangsa Melayu. Hindi ho natin talaga sinasadya ito. In fact po, talagang pinagtyagaan ho natin na ma-reach out kayo mga kabangsa. At of course, sa ating mga katipuneras, ganun din sa ating kasangga at kakampi, kapanalig at kaagapay. Ako po nagpapasalamat dahil nandyan si kapatid na Direk Irwina at saka si Kuya Jesus na kasama natin si Kuya Jess ngayon. At thank you talaga Kuya Jess sa patuloy na pagsasama natin. Pangatlong episode na ito at napakalaki po ng inyong partisipasyon pagdating po sa ating discussion. So hindi na ho ako magpaligoy-ligoy pa sa ating topic ngayong gabi na to. Napakahalaga po kasi yung ating pag-uusapan dahil ito po yung kasalukuyan na nagiging problema natin, 'di ba? Dahil nga kung alam natin na almost 2 years or more than 2 years ngayon ay talagang namumroblema tayo sa sinasabing pandemic dahil sa COVID Delta na yan. So meron na naman panibagong problema na kung saan hinaharap natin kaya tayo ay nahuhold pa rin doon sa ating mga activities at sa ating mga plano kung saan tayo gustong pumunta. It's because of this sinasabing Omicron na virus. So, pansamantala po, i-share namin sa inyo yung isang video upang ito ay makapagbigay alam sa ating mga kababayan kung ano ba talaga ang Omicron na nagiging problema natin ngayon. At sabi nga nila, ito'y nagmumula sa Africa. Diba, kapatid? Yes, oo. So, kailangan natin ito na nagmumula sa Africa. Oo, sa Africa daw eh. Kaya sinisisi nila ang Africa ngayon. So, ako'y naantig doon sa mga mga kababayan or masasabi natin mga kaibigan sa Africa na kung saan parang nakakaranas sila ng racial discrimination because of this Omicron. So, tingnan natin kung ano ba ang pwede nilang ma-share sa atin. At ito mismo permiso doon sa naggawa ng video na to at tayo po ay pinayagan upang ito ay i-share natin sa ating mga kababayan at malaman natin kung ano ba talaga, paano ba ito nangyari at wala naman may gusto nito, di ba kapatid at Kuya Jess? So siguro, Derek Josh, baka naman pwedeng i-share natin sa ating mga kababayan yung ating video. Thank you talaga sa inyong Hello everyone. It all started with, oh my god, Omicron is coming. It's not Sauron, it's not Ultron, it's worse, it's Omicron. And it's got a big spike, a special spike, and it's going to evade immunity. Quick, close the borders, ban air travel, we are all going to die. But then 3 days after that, it was more like, no, it's actually a good little Omicron, nice Omicron. In fact, it might be the best thing that's happened to us since the beginning of this pandemic, because it seems to be less deadly than the Delta, and it might even bring an end to this pandemic, because look, out of like 5 people who tested positive, no one has died so far. Excellent.
Now, this is exactly the kind of stuff that makes people lose faith in the medical community. When otherwise intelligent people make rushed and stupid statements like this, it makes all of us look like we just talk for the sake of talking because we don't know what the hell we are talking about. It was the same with masks, vaccines, Alpha variant, Delta variant, and now we are running out of cool sounding Greek letters to name our viruses. So let's just stop for a minute and think. We don't know anything about this new variant. All we know is that it seems to be more transmissible even than the Delta. In this case, it will spread all over the world and it will outcompete Delta. It also has a lot of changes on its spike protein, which will enable it to evade immunity to a certain extent, but I would be very surprised if natural immunity and vaccination didn't provide at least some degree of protection, especially against severe disease. Now, of course, if this virus does in the end turn out to be less virulent but much more transmissible, this will be like winning the jackpot, because you get infected, you don't get all that sick, and then you're immune. You're immune to reinfection with this variant, but probably to other variants as well. Not that it would matter, because this variant would outcompete others, including the Delta, right? But why would the virus do that? How likely is it that in addition to becoming more transmissible, it also becomes less virulent? Because this wasn't the case in the past. Remember the Alpha variant? It was more transmissible than the original strain, but it was also more deadly, not less. It was 50% more severe than the original strain. Then Delta came along, and it was even more transmissible than Alpha, and still more deadly than the original strain. So why would this be different? I hear many experts predict how this virus, SARS-CoV-2, will eventually evolve into something more or less harmless like the common cold. You just have to give it enough time. And with Omicron, we might already be there. Now, if that's not wishful thinking, I don't know what is, because we haven't seen anything like this happen with other variants. And here is a big reason why. Remember SARS, the one from 2003, the original one? Why didn't it turn into a pandemic like COVID-19? Well, one of the big reasons why is the fact that people with SARS became highly contagious only after 4 or 5 days of symptoms. That is when respiratory symptoms would set in, and that is when viral load peaked. Before that, they weren't all that contagious, but they were obviously sick. So you had a 5-day window to realize that someone might have SARS and to put them in isolation so that they wouldn't infect anyone else. And that is how this disease was controlled. But what about COVID-19? As we all know by now, there are many people with COVID who have very mild symptoms. Some are even asymptomatic. And even some people who end up dying from COVID in the end, in the beginning, they also have very mild symptoms. Some don't even realize that they are sick. So they go to church, they go to the supermarket, they travel, they infect who knows how many people. Meaning, as opposed to SARS, people with COVID-19 are highly contagious early on before you even realize that they're sick. And by the time they need to be hospitalized, they've already infected who knows how many people. And at that time, they're not even that contagious anymore. That is the key difference between SARS-1 and SARS-2. So a virus like SARS-1 has to evolve and become milder, otherwise it will go extinct. As it did, actually, right? Because if you kill your host right away, or if you make them so sick in the beginning that they cannot go anywhere, and then only after 5 or 6 days you remember to become contagious, you're not going to go very far. And that is why SARS, fortunately, did not spread. Now, COVID-19 doesn't have this problem. So I ask you, from the evolutionary standpoint, what would SARS-CoV-2 have to gain from becoming less virulent? Would it affect its transmission in any way? I don't see how. It didn't in the past. Remember, Alpha, Delta, they are more virulent than the original strain and much more transmissible. So if Omicron does turn out to be less deadly and more transmissible,
Again, this would really be like winning the lottery because it would be just the result of blind luck, nothing else. Now, as for the fact that people who have been infected with Omicron so far didn't get very sick, well, the vast majority of people with COVID-19 don't die, right? We all know this by now. The case fatality rate is about 2%, but that is in unexposed population. Nowadays, most people already have some sort of immunity, either through natural infection or vaccination. And in this population, you would expect even much lower mortality rates, right? And milder symptoms. So this could be the reason why we are not seeing severe cases yet. And finally, I have to say that I do believe that COVID-19 will turn into less of a concern eventually, just like influenza. But the virus itself does not have to change all that much to accomplish that, because the population will change. Either through natural selection or immunization, most people will have some sort of immunity, which means the virus won't be able to circulate this freely, which will translate into lower replication rate, less chances for it to mutate spontaneously, so it should turn into a more stable pathogen. We are all fed up with this pandemic. I understand, believe me. Having worked in COVID ICU for almost 2 years now non-stop, I cannot stand the very mention of the disease. And let's hope that Omicron does turn out to be less deadly. But let's just wait for a little bit more information before we pop the champagne. That is all that I'm saying. Thank you for watching. Good luck and take care. Let's just wait for a little bit more information before Yan. Parang bumabiyahe ka, kapatid ko, ah. Naka-mute ka. Sorry. Bumabiyahe ka, kapatid ko, ah. Bumibiyahe po ako, kaya tayo po ay pasensya. Naka-mute ka. Ayan. Sorry. Bumabiyahe ka, kapatid ko, ah. Bumibiyahe po ako, kaya tayo po ay Ayan. So, ayan, pasensya na po. Hello po. Hello. Ayan. Yan. Sige, kapatid ko, naririnig ka namin. Hello po. Pasensya na tayo. Kararating ko lang kasi, kaya nandun ako sa labas kanina. Hello. Ayan. Yan. Sige, kapatid ko, naririnig ka namin. Okay, mga nakita natin yung nakita natin yung kaya nandun ako sa labas kanina. Kapatid ko, nag-echo ka dyan. May nakabuka siguro yung cellphone dyan sa'yo. Ayan, alisin mo na yan. Nakabukas daw yung cellphone. Okay, yan. Okay na ba? Ayan. Yes, okay na. Oo, pasensya na po mga kakampi at mga kadiwa dahil tayo po ay nasa labas kanina. So, ngayon ay andito na ako sa aking maliit na chamber. Nasa kwarto na po ako ngayon. Kaya pasensya po kayo. Sorry po talaga. At tayo ganito talaga ang buhay. Alam nyo naman. Tayo po ay nag-iisa, kasama natin yung mga bata, kaya medyo marami tayong inaasikaso dahil nga in preparation sa ating pag-alis papunta dyan sa inyo. Kaya pasensya. Yes! Soon, magkikita ulit tayo. Ayan. Yes! Okay, so nakita natin yung video, kapatid. Talaga palang nakakaano pala talaga na itong COVID ay para lang siyang influenza, no? Parang lang, sort of hindi naman talagang matinding-matindi, di ba? Yes, oo, tama, kapatid. Oo, so ngayon, base doon, ano masasabi mo doon, Kuya Jess, doon sa ating video? Ano ang pwede mong ma-share sa ating mga kababayan?
Sa napanood ko, ngayon na higit pa nilang pinag-aaralan kung itong Omicron ay talagang yung magiging deadly Ngayon, dito sa DOH natin, ayon sa kanila, yung pag-aaral nila, hindi naman daw ito severe, mild lang. Mild pa lang. Pero hindi pa rin sila kumpiyansa sa ganung bagay. Yes. Kasi pinag-aaralan pa talagang maigi. Pero ang pinakano nito, mabilis daw siya mag-spread talaga. Ay, pag ganito. Yung ang dangerous doon, ngayon ang kailangang pag-aralan. Ngayon, ang ano ko naman, kung itong Omicron, kung halimbawa, dumating siya, kung halimbawa, itong virus na ito, kung magiging parang counter para sa COVID, di mas maganda. Diba? Pero wag pa rin tayo wag pa rin tayo maging kailangan talaga magpakaingat muna. Yes. Kailangan yes, talaga tama kasi po. hindi pa natin sigurado eh. Correct. So, ayan. So, thank you, Kuya Jess. Ayan, sa ating mga kakampi at mga kabangsa Melayu, kailangan pa rin natin mag-ingat at huwag ho tayo magpakampante masyado. Although, sabi nga nila, yung iba kasi ayaw maniwala sa virus, di ba, kapatid ko? Ang daming, ang daming nagsasabi na ito ay gawa-gawa lamang, politika, o ano ba dyan, or pang sabotahe lang. Pero kahit pa ano ang isipin natin, mag-ingat pa rin tayo kasi at the end of the day, health natin to katawan natin to, di ba? So ano man ang mangyari, tayo pa rin yung magsasuffer. Di ba? Kuya? Yes. At saka kapatid. Ayan. So, Yes. patungkol dito sa Omicron na to, po kasi, kung bakit kailangan natin i-share sa ating mga kababayan. It's because, napakarami pong, research, at saka ang daming nagsasabi na ito ay mas matindi pa at very transferable. Grabe kung umatake ito, talagang mas matindi daw, mas matindi. Pero pakinggan natin yung mismong taga-Africa na kung saan sinasabi ay itong Omicron na virus ay galing sa Africa, doon nalaman. Ang according sa research nila doon, hindi pala talaga sa Africa nang galing. So, aalamin natin kung ano ba talaga ang sanhi, saan nanggaling, paano ba nalaman itong Omicron na to, dahil mismo po yung media doon, mismo yung mga tao sa Africa, sila yung nagsabi at sila yung bigay ng mga information kung ano ang dahilan at kung ano ang paano nila nalaman itong Omicron virus na to. At talagang masamang-masama ang loob niya, na parang sinisisi sila ng World Health Organization. So parang ano ba naman ang karapatan nila na sabihin sa kanila na sila ang may dahilan, 'di ba kapatid? Meron bang nakakaalam doon? Wala naman nakakaalam doon, 'di ba? So isa sa mga leading vaccine expert na nag-explain talaga kung ano ang impact nitong Omicron variant na to, at saka ano ba yung dapat natin na maging curious talaga tayo para maintindihan natin ang sitwasyon at kung ano ang dala nitong Omicron variant na ito. Gaano ba ito ka-severe? Gaano ba ito ka-transmittable? At saka ano ba yung pinanggagalingan talaga? Kaya dito sa isang video na i-share natin mga kabangsa Melayu, tutukan nyo po at intindihin po ninyo ng maigi kasi napakalaki po ang may tuturo niya sa atin at maiintindihan natin yung ating mga friends sa Africa na hindi dapat din sila sisihin kasi
kung kapatid, parang merong racial discrimination na nangyayari. So nagre-react na yung mga tao sa Africa dahil hindi na maganda yung kanilang natatanggap na mga panlalait at saka kung ano-ano pang sinasabi sa kanila. It's because of this Omicron variant na ito. So, kung titingnan ho natin, talagang napakahirap din, no? Napakahirap din sa part ng mga Aprikano na basta nilang po silang pagsabihan ng ganun. So, panoorin po natin itong susunod na video, alamin natin, intindihin po natin, sabay-sabay po tayo manood. Thank you, Direct Josh. Winter is here, and so is the Omicron virus. SARS-CoV-1.1.529, graded as variant of concern by the World Health Organization, a virus with more than 32 mutations, so far with more than 500% infection rate. Mind you, the devastating Delta variant had just 8 mutations. In today's special segment, we'll take a look at South Africa's brilliance in detecting the Omicron variant, how and why the Western world is punishing Southern Africa, their unfairness, and we light the episode up with some funny tweets from your favorite persons. For more on this, it is time for the Black Tweet Tonight Africa Rising segment. Stay tuned, we will be right back. So welcome back. My name is Bakwe Bernard Boma, your favorite host for the Black Tweet Tonight Africa Rising channel. There are much information circulating around and about the African continent and her children in the diaspora, mostly and well deliberately negative. Here on this channel, we take a critical look at issues, back it up with some data, call you to make your own judgment. Well, at the end, you will be delighted in Africa rather than be discouraged. For more, consider subscribing and turning on your notification for the weekly delight. Moving on. As of November 29, 2021, the World Health Organization estimates global coronavirus infections at 260.8 million, with some 5.2 million deaths associated with the virus. Fun fact, or well, sad fact, if this virus had emerged in the early 18th century, the whole world would have been hospitalized, even including a hospital bed itself. So yeah, world fatality. This map shows the global infection rate by region and country. Clearly, you can see that the hard-hit areas are Europe, the Middle East, and the Americas. Africa remains the less infectious area by statistics. Remember, Africa didn't even record a case until March 2020, when the virus was already causing havoc in other regions. And these cases were, your guess is as good as mine, imported cases, which means Africa didn't shut out their borders to Western travelers. It is true that few countries can be also singled out on the continent in terms of infection rate and death. South Africa, Morocco, and Tunisia. But only South Africa has a number of deaths exceeding about 50,000, and that is clearly an isolated case. The Delta variant has remained the most feared variant until the detection of the almighty Omicron variant. Mind you, the Omicron is from the Greek alphabet Omicron. And for now, we can say in the southern region is where it's prevalent. Whether Botswana or South Africa, we specifically can't tell. But according to data provided by the South Africa health authorities, about 90% of the new infections in the country are associated with the Omicron variant, with 10% coming out from children. While some experts believe that the variant might have come as a result of the less vaccination rate in the country, others believe that some viruses mutate at areas where immunization prevails. So the youthful population of Southern Africa might have exhibited strong immunity to the virus, hence the need for the virus to mutate in those areas. Professor Francois Ballot, a computational biologist, suggested that the new variant of concern may have come from a patient who may have suffered from multiple COVID infections as a result of weak immune systems caused by prevalent HIV/AIDS infection. Where did AIDS come from? And which regions of our world has a history of sleeping, eating, and even lying with animals? Just lying down with them. Stop thinking so hard. Just lying with the animals. Mind you, this variant, due to its higher mutations, that's 32 known so far, has more than 500% infection rate, and hence more deadlier than any known variant of SARS-CoV-19. As of 29th of November 2021, several European nations and the Americas like UK, Netherlands, France, US, and Canada had closed their borders to more than 6 countries in the Southern African region. Even though several of these countries, as I've mentioned,
had already recorded confirmed cases in their countries. Now, as to whether the virus emerged from Southern Africa or whatever, should South Africa be punished rather than be praised for their detection and sharing of information to the world? Speaking to the BBC earlier yesterday, these were the words of Dr. Alakija on what she thinks is happening in South Africa. Do you feel that this was inevitable in some way? Thank you, Philippa. It was absolutely inevitable. And may I say firstly that had the first SARS-CoV virus, the one that was first identified in China last year, originated in Africa, it is now clear that the world would have locked us away and thrown away the key. There would have been no urgency to develop vaccines because it would have been expendable. Africa would have become known as the continent of COVID. What is going on right now is inevitable. It's as a result of the world's failure to vaccinate in an equitable, urgent, and speedy manner. It is as a result of hoarding by high-income countries of the world. And quite frankly, it is unacceptable. These travel bans are based in politics and not in science. It is wrong. I hear your anger about the immediate reaction and about the lack of action beforehand. Yeah, absolutely. I mean, let's just hope this is a dress rehearsal that we're seeing right now with the Omicron variant and not the main event. The science, we don't know yet. What we can say about COVID, what we can say about this current variant is the best thing that we know is that we don't know. So this is hopefully a dress rehearsal. But because until everyone is vaccinated, no one is safe. But what exactly is the global playbook on this? What are we planning to do? Are we just planning to act politically, knee-jerk reaction, so that we can satisfy those people within our countries, that we're keeping those, those unvaccinated Africans out? Why are the Africans unvaccinated? It's an outrage because we knew we were going to get here. We knew this is where the hoarding, the lack of IP waivers, the lack of cooperation on sharing tech and sharing know-how. We knew this is a crossroads that it was going to bring us to. It was going to bring us to a variant. It was going to bring us to more dangerous variants. Why are we acting surprised? Why are we locking away Africa when this virus is already on 3 continents? Nobody's locking away Belgium. Nobody's locking away Israel. Why are we locking away Africa? It is wrong. And it is also time that our African leaders stand up and they find their voice. African leadership need to sit up in this moment. Our presidents need to wake up in this moment and realize that this is not business as usual. Their continent is at stake. Our lives are at stake. And we cannot allow the world to do this to us. You compared the situation now to the situation when the virus came out of Wuhan, came out of China. And if there'd been an instant lockdown and a travel lockdown, we'd be talking about a different pandemic. So the instant reaction is surely something has to be done in the very short term to try to stop the spread of the virus, this variant. Absolutely, Philippa, but something needs to be done to everywhere. Let there be, my recommendation is have a coordinated global shutdown of travel for the next month if you want, but don't single out Africa. Don't single out South Africa. Botswana actually is where the virus was first identified. But do you know what was going on with Botswana a few months ago? The Botswanan government ordered 500,000 Moderna vaccines at $29 per dose, much higher than the rest of the world paid. They did not get those vaccines because other people jumped ahead in the queue. Moderna supplied to other countries and did not supply to Botswana. And so now we have a variant. Do we know where this variant originated? No, we don't even know that yet. It could possibly be that the excellent science in South Africa has shown it up, but it could very well have come from anywhere else. This is discriminatory, it is xenophobia, and it is wrong. Let us follow the science. Let us not follow politics. Let us share the know-how. Let us allow African countries and others to produce their own vaccines so that we do not get to an Omega variant, which we cannot absolutely control. Dr. Alakiju, we have to leave it there. Really important to hear your voice and what you're saying. Thank you. Thank you, Philip. Really quite concerning how the world is treating South Africa for their detection of the variant and most importantly sharing of information. I'm sincerely not surprised why most countries would rather hide important information and health history from the World Health Organization, because apparently your name and reputation will definitely be dragged in the mud after all. You remember Ebola? Just for the fun part, let's look at some tweets that are rocking waves on the issue at hand right now. So we begin with a tweet from Morgan Pierce, and remember, Morgan Pierce was the person who actually talked about Prince Henry and Meghan, yes, and was fired.
I mean, fired. Yes, actually a British journalist. So let's move on. So these were the words of Morgan Pierce. Omicron is not a South African variant. It's a variant that was spotted and reported by brilliant South African scientists so fast the world has a chance to get on top of it. Could have originated from anywhere. Quite surprising coming from Morgan Pierce. But anyway, yeah, just like the virus, people keep mutating. And well, in replying to Morgan Pierce, Downey of Mimi Bast, Mimi Basque or Mimi Bast, okay, replying says, not exactly true. Variants arise where there is rapid spread and low vaccination rate. Southern Africa is a prime candidate to create variants of concern. Only 24% vaccinated. Your comments seem a little bit racist and segregationist, and sometimes I can even call apartheidist. Alright, so people actually didn't forgive also Downey. So someone also replied. And this replying to Mimi Basque and Piers Morgan at the same time. So Yubonga Indulu says Southern Africa, not South Africa. I mean, she's trying to correct them that it's not really as in coming from South Africa, but it came from Southern Africa. So it includes all the region. You also seem to actually, I mean, you want to bring everybody on board, like we should suffer together, right? Hey, people, Africans, when we are enjoying, we want to enjoy alone, but when we are suffering, we want to pull everybody. Hey, South Africa, Southern Africa, I mean, come on. So Siyabonga also got a reply from Mimi Basque again, and these were the words. Yes, and Southern Africa is only 24% vaccinated, and those countries encompassed in Southern Africa include South Africa, and the new variant exists there, was identified there, and South Africa is less than 50% vaccinated. Downey, I'm beginning to be furious at your words. I mean, and so what? Where did the virus actually come from in the first place? We are talking about a variant here, not the actual original place where the virus came from. We were coming to have fun, but I'm getting furious now. So, well, actually, Joel also replied at Mimi Bax. Let's hear what she had to say. Are you also aware that African countries begged for months to get more vaccines, at least be allowed to make our own using J&J or Pfizer? Instead, we were just sent 2 batches that ended up killing people and leaving some with lifelong problems. To a winner. The South Africans are back. We hear from them. To a winner. Do you know what winner means? So Crybabies also replying at Mimi Bax. Hey, Mimi Bax, you are in trouble. I'm not the only person mad at you. Someone said, no, they don't. They have a higher chance of mutation where infection rates are higher, but it's random occurrence. It could happen on the 1 person in 100 million that isn't vaccinated. So I'm Downey also didn't let it go. Just check where variants of concern have risen and when. You will see that variants of concern have occurred where they had fast spread through an unvaccinated groups. Brazil, South Africa, now Southern Africa. So Grant also came again at Mimi Bax. Mimi Bax, I wish you were just standing here. You will receive points right from me and even the people that seem to be commenting about your words. Racist. Just to clear this one up, you do know that South Africa consists of about 20 countries. Therefore, I would assume that the stats you quoted are for all these countries. Yeah, so there you have it. It's really not fun. It's really not fun. People are really mad. So clearly, Africa is furious at how we are being treated, and it makes me wonder, if COVID had originally or initially began in Africa, what would have happened to us by now? Trust me, the world would have built a hedge around the continent and keep us in tight and sealed. I think the world needs to unite through information sharing and combined effort to find a way to live with a virus, because clearly this virus has come to stay. Thanks for watching, and catch us live again for your weekly segment on Africa's progress by subscribing and turning on your notification icon. Until then, see you when I see you. Ayan, naku, nawala ang ating mahal na kapatid na si Tuanku Maharanee. Talagang pasensya na kayo mga kakampi Kasangga kadiwa. Talagang masama ang ating mga signal ngayon, Wala pa talaga kanina sa Discover and Explore. So, humihingi rin ako ng paumanhin sa lahat ng mga nanood kanina sa Discover and Explore dahil sa problema natin sa internet, And of course, napanood natin yung video and talagang ang lakas talaga ng discrimination sa Africa. Kasi ganun din yung sinasabi ng aking co-host na si Forbes Elmer kung saan doon sa nakatira ngayon sa Africa, So, Jess, Daddy Jess, so
Ano sa tingin mo, ano ang ibibigay mong opinion tungkol doon sa napanood mong video kanina? Well, Go ahead. dyan sa napanood natin, sa totoo lang nakakalungkot. Nakakalungkot, considering ng alam natin ng Africa, masasabi natin belong to the third world. Ngayon, itong mga bansa na dapat sila ang magkakalinga, tumulong, bakit sila pa ang nag-discriminate sa mga taong ito? Nakakalungkot, bakit? Tulad din natin sila. Sila din ay tao katulad din nila. Dala ba dahil sa mas may pera sila, mas ma-develop sila, ganun ang gagawin nila sa sa isang bansa. Nasaan ang sinasabi nila na yung pagiging makatao nila. Which is nakakalungkot. Tapos para lang bakit kailangan ng ganun? Dinidiscriminate mo na nga yung tao. Tapos ayaw mo bang pagbintahan ng tungkol sa na yan, na virus na yan, yung vaccine. Tapos magpapadala ka ng vaccine, papayagan mo, pero napakamahal pa. Dapat kung dapat ipakita ninyo, dapat i-donate na nga lang ninyo para tingin nyo pa sa mga yan, hindi tao. Kayo lumagay doon sa kayo pumunta doon sa Africa at kayo i-discriminate kayo ng gano'n, sa tingin nyo ang ninyo? Dapat naman, huwag ganyan. Maging makatao tayo. Iisa lang ang buhay natin. May buhay din kayo, may buhay din sila. Huwag mong ganyanin. Nalulungkot ako. Tapos, ang isang bagay pang yung discrimination na ginagawa ninyo. Ngayon, ginagawa ninyo yung tapunan sila ng pagbibintang nilang gagaling sa kanilang Omicron. In the first place, saan ba nagsimula ang virus na to? Bakit tila bagang pinagtatakpan kung saan nag-originate ang virus? Ngayon, para mayroong may itatapon sa katulad nitong bansang katulad ng Africa. Mahirap, hindi maganda. Ay, wag mo tayong ganyan. Sana naman panawagan ko naman, lalo na sa World Health Organization. Sana naman po magkaroon kayo ng puso sa mga katulad ng mga taong ito. Wala na nga sila, sabihin na natin mangmang na nga, okay, may kakulangan sila sa isang edukasyon. Dapat ipakita ninyo ang pagiging makatao ninyo. Makatao ninyo. Kadalasan, you're propagating na minsan may slogan pa kayo, in God we trust. Tapos whatever pang you believe in God. Pero look, ano ito? Anong klaseng ito? Anong klaseng mga tao kayo? Na ganito ang pagtatrato ninyo sa ganitong uri ng mga Bagamat dala ba na may kakulangan sila sa edukasyon? Bagamat ba may kakulangan sila sa ekonomiya? Ganyan ang gagawin ninyo? Pero alam ba ninyo na ang nakakapagtaka? Bakit hanggang sa panahon ngayon, ganito ang tratong ginagawa ninyo? Pero ang Africa, napakayamang bansa yan. Napakarami ng resources yan. Halos nandyan ang ginto. At nandiyan din ang mga diamond. Dahil ba sa kayamanan yan, kaya ayaw ninyong turuan itong mga ito. Nakakalungkot. Dapat ilagay natin sa tama. Ayun lang po masasabi ko. Nakakalungkot talaga. Trek, tingin mo, anong masasabi mo rito? Kasi ako talaga nalulungkot ako sa pangyayaring ito eh. Yes, oo. Tama yung sinabi mo talaga, Daddy Jess. Kasi ayan, habang wala pa aking mahal na kapatid, kasi alam niyo, mga kakampi, kasangga at kadiwa. Bali, talaga, kahit ako, yung aking co-host sa Discovery Express, 4 beses ay nakatira sa Africa. Dahil sa yung mga sumakop sa kanila, parang ginagawa rin nila, yung ginawa nila sa atin, ilang century na ang nakakaraan. Hindi sila talaga masyadong ini-educate
At talagang ang lakas ng discrimination, ginagawa silang parang testing ground. Ika nga sabi ng ating si Palavi the King, no? Na sila daw doon ay ginagawang guinea pig. So talagang eto yung, kasi palibasa, third world, i-consider mo third world talagang Africa. At talagang sa paghahangad talaga ng iba, ng mga ibang oportunidad na alam nilang matatagpuan nila sa Africa, kaya ganito yung nagiging sitwasyon nila doon. So, yung Omicron, sa pagkakaalam ko kasi, Daddy Jess, ito ay hindi, hindi, hindi ito kagaya ng COVID-19 na pwede sa ilong at pwede sa lalamunan. So, dito pa lang sa ilong at sa lalamunan, pwede mo nang makontrol. Itong Omicron, mga kakampi Kasangga Kadiwa, ay diretso doon sa inyong lungs. Kaya mas lalong matindi kasi nga diretso ka agad doon. Hindi kagaya ng COVID-19, nag-i-stop over pa sa ilong or dito, pumapasok. Ito ay diretso talaga doon sa ating internal organs. Kaya ito yung masasabi natin medyo mas deadly. Pero habang wala dito ang aking kapatid, gusto ko nga palang i-share sa inyo mga kakampi Kasangga Kadiwa tungkol dun sa isang pampaflash. Kailangan natin talaga ngayon panatilitiin nating malakas ang ating pangangatawan, At kailangan nating mag-flash ng mga toxic sa ating mga katawan. So ngayon, ako gusto, ito payo ko sa inyo, kagaya ng ginagawa ko, Ito ay tubig, na may slice ng orange at saka ginger, at saka apple, So, ito yung mga elemento na talagang lalagyan mo na lang ng tubig, i-refill mo na lang ng i-refill. At ito yung iniinom kong tubig. Pagka nauwa ko, yan ang iinumin mo. So, yan, maganda yan, pang alis ng mga toxins sa katawan. Anti-detox yan. So, yun nga lang, iihi kayo ng iihi, which is very normal. And napakaganda naman yun kasi kung ano man yung nandiyan sa system ninyo, nilalabas din ninyo para palitan ng panibago. So, para lang kayo nagpa-flash. So, ayan, ako yun, isa sa mga payo ko sa inyo. Kaya, dinala ko to sa inyo ngayon para makita ninyo kung paano ko ginagawa yung aking pagpa-flash ng mga hindi dapat na nag-i-stay sa ating pangangatawan. So, ayan. So, habang inaantay ko yung ating kapatid, yun nga ang nakakalungkot na parte, na kaya lang mga kakampi Kadiwa Kasangga. Ayoko kasing magkomento to po sana sa isang bagay, But payo ko sa inyo, panoorin ninyo yung pelikulang Omicron ng 1963. Makikita niyo yan sa YouTube. Madali niyo na hanapin sa YouTube yan. Basta i-browse niyo lang. Omicron film 1963. At makaka-relate kayo sa film na ito. Baka sakaling through this, magkaroon kayo ng idea kung ano bang klaseng Omicron itong sinasabi nila na ngayon ay nag-i-spread na rin sa atin. At ito yung ginagamit nila sa atin na para tayo na palakasin natin ating mga katawan, and of course kailangan nyo na magpa-inject ng boosters do sa mga na-vaccine na meron ng mga vaccines. So ayan, panawagan ko yan sa inyo na panoorin nyo yung Omicron 1963. Yun lang. So, Daddy Jess, ikaw, magbigay ka pa ng ibang masashare mo sa tingin mo. Habang inaantay natin ang ating mahal na kapatid na si Tuanku Maharanee. Go ahead. Yeah. Tama yung sinabi ni Torek tungkol sa pag-class yung pinagkita ngayon sa atin. Ngayon, isa pang sangkap na maaaring makakatulong kung paano natin palalakasin yung immune natin. Kasi yan lang kailangan lang nating palakasin yan. Ayun ang number one na panglaban natin sa ganitong klase ng virus.
Kung halimbawa po, mayroon kayong halaman, yung halaman na serpentina, napakaganda po niyan. Okay? Hindi lamang po yan ay nakakatulong para i-regulate yung ano natin, yung bite system natin sa ano sa ating katawan. Pero yung serpentina napakainam po niyan. Dahil yan ay nakakatulong pa rin sa panatili natin na lalo tayong yung pinababata tayo niyan. Ang serpentina. Ngayon, kung yan po, yung serpentina po, nakakatulong din po yan para yung lalo pa yung may mga sakit ng diabetes, no? Nakakatulong po yan. Ngayon, isa nga sa mga kung papag-aralan po ninyo, kung halimbawa nakapag-aral kayo, mahilig kayo magbasa, mismo yung mga scientists, ano mang bagay na mapapait na yung pinapasok sa katawan, ay number 1 po yan panglaban sa virus at number 1 panlaban po yan sa cancer. Kaya kung halimbawa, kasi ang serpentina mapait, kaya yun talagang pumapatay sa mga virus, bacteria at saka namang cancer. Kaya napakaganda po niyan. Kaya maganda po yan sa umaga po. Sa umaga po, maganda niya, parang ginagawa yung tsaa. Tapos bago kayo matulog, maganda po yan. Medyo may kapaitan po yan. Kung halimbawa hindi kaya ng medyo naninibago kayo, pwede kayo isang dahon lang. O kaya medyo gusto nyong talaga, mga 2 dahon o higit pa. Yung talagang kaya ninyo. Kasi mapait talaga yan. Pero number 1 po yan. Tapos marami po tayong mga halaman na makakatulong talaga sa atin. Kahit yung dahon ng bayabas, dahon ng mangga, at saka guyabano, pagsamahin po nito ilagan ninyo, makikita po ninyo kung ang magiging effect sa katawan ninyo. Hindi lamang sa katawan, maging sa natin sa outside, sa loob, sa labas, makikita po ninyo, ang ganda. Kaya yan po, ganito kasi mapupuna po natin ngayon, tila baga sa panahon natin ngayon, nais ng Panginoon na ibalik tayo sa panahon. Alalahanin mo ng unang panahon, wala pa namang mga talagang gamot na kapsula o Anong ginagamit noong unang panahon? Mga herbal lang. Marami tayo kung magsasaliksik lang tayo, kung total, okay na ngayon ang social media, okay na ngayon ang YouTube, okay na instead pumunta po kayo doon at makikita ninyo ang mga kaalaman kung paano gagamitin yung mga sangkap na ito. Napakaganda. Kaya ngayon po sa ganitong klaseng virus na ito, kasi mapupuna po ninyo kahit yung ibang nabakunahan na walang kasiguruhan na hindi na tayo ulit magkakaroon pa ng COVID o ano pa man. Kaya ang pinaka-the best na may papayo po namin sa inyo, magsiguro na po tayo, palakasin natin ang ating katawan. Kumbaga makikita natin parang tila bagang sinasabi sa atin ang mensahe ng Panginoon, mga anak ko, masyado na kayong bumalik na kayo. Kaya mapupuna mo ngayon, marami ng mga doktor ngayon ang bumabalik sa mga herbal na, sa mga natural na Kasi mapupuna po natin, isa sa mga yan ang magiging magpapalakas at magdudugtong ng buhay natin. Kaya isa sa mga payo ko sa inyo, payo po namin sa inyo, gawin po natin yung mga bagay na yan. Sige, direct. Ayan. So, ayan. Yan ay isang opinion galing kay kay Daddy Jet. So, ayan. I think andito na yata ang aking mahal na kapatid. Ayan. Pasensya na po talaga at tayo po ay nagkaroon ng problema talaga sa internet connection. Kaya
ako'y humihingi po ng paumanhin sa inyo. Bigla lang po siya nagpatay. Ewan ko kung dahil sa aking cellphone nag-init o hindi ko malaman. Anyways, ayan. So napanood natin yung video, kapatid, at Kuya Jess. Narinig ko yung mensahe at yung paalala sa ating mga kababayan. Alam mo, nakakalungkot din, kapatid, dahil nga doon na-touch ako doon sa doktor na nagsalita tungkol doon sa sitwasyon nila dahil nila-lockdown sila at kung tutuusin, hindi naman pala talagang dapat isegregate ang Africa na sila talaga ang may dala o may gawa ng virus na yan, yung Omicron na yan, kasi everywhere pala yan ay meron talaga, di ba, kapatid? Bakit nga ang Belgium, bakit hindi nila lockdown? Bakit ang Israel, hindi rin ganon? Bakit sila lang daw? Diba? So parang nakakalungkot din naman na ganon ang sitwasyon, di ba, kapatid? At parang ang gusto nila mangyari, magkaroon talaga sila ng sarili nilang vaccine. Di ba? Parang ganon. So nananawagan yung, yes, kapatid. Actually, parang kapatid. Kasi alam mo naman, ang Africa is third world. And number 1 corrupt na bansa all over the world, no? So, sa pinaka-corrupt. So, anong nangyayari ngayon sa akin, ayon doon sa kwento ng ating co-host din, na sitwasyon na nangyayari sa Africa. Kawawa talaga sila doon. Kahit na kasi, syempre, nakakausap ko sila doon, no? Dami ko nakakausap doon, mga barkada ni Palabi, and of course, nila Forbes, no? And nakikita ko yung sitwasyon nila doon, and then yung mga kapitbahay nagsasalita. Wala pa talaga sila. Meron daw yatang malala sa part ng South Africa. Pero doon sa kinalalagyan nila Forbes, wala daw doon. Actually, walang virus doon. Virus-free yung area. It's true. Walang may mga vaccine doon, walang mga face mask, hindi sila nagpe-face mask. Maliban na lang kung pupunta sila sa syudad. Pag pumunta sila sa syudad, doon talaga kailangan mag-face mask sila. O obliga sila. Pero dahil nga ito isa sa mga nakakalungkot na information na tinanggap ko, no? Galing dito sa ating mga kaibigan sa Africa. And sinabi nga nila na hindi sila talaga, kahit sa lahat ng bagay, kawawa sila talaga, kapatid ko. Kahit na sa mga pag-asikaso ng mga papeles, kawawa sila talaga. Kaya, hindi mo masisi ang mga Amerikano na kadalasan sa kanila nakakagawa ng hindi maayos. Kasi nga dahil sa parang, sila na control, doon sa lahat ng bagay na dapat sana privilege nila dahil kung tutuusin parang Pilipinas nung sinuunang panahon na hindi in-educate, hindi tinuruan, di ba? Kasi napakayamang bansa. Kasi pagka suriin mo talaga ang Africa, madaming mayamang resources na pwedeng gawing negosyo. At napakarami ng kanilang minahan. Number 1 talaga sa kanila is diamond and golds and minerals. So, minsan, kapatid ko, siguro naman nasakyan na ninyo mga kakampi Kasangga kadiwa. Kung kaya siguro yung nagiging takbo ng sitwasyon sa Africa, kaya sila nagkakaganon, no? Dahil mayaman din sila. May mga bagay na meron sila na, alam mo naman, minsan, sinasabi nga nila, tukso, layuan mo ako. Kaya nga sabi ng doktora, wag na daw i-politicize, no? Wag naman nila. So, kumbaga, i-focus na lang yung scientific side noong sitwasyon nila. Wag na i-politicize kasi sila rin yung pinakakawawa. Kaya parang, ma-feel ko yung galit ng doktor na yun, si Dr. Ayuda, Alayka? Yung pangalan niya. So, ako doon, na-touch ako doon sa mga sinabi niya. Kaya noong napanood ko yun, kapatid, hindi ko talaga maiwasan na hindi i-share sa ating mga Kabangsa Melayu, sa ating mga Kasangga, Kakampi, and of course, sa ating mga kapanalig at kaagapay. Dahil importante ito. Ito yung napapanahon talaga na
pag-usapan natin itong sinasabing Omicron na to. At kung tutuusin, marami nagsasabi na ito'y hindi umiepekto doon sa mga walang vaccine. Usually daw, ito ay very transmissible doon sa mga vaccinated na. So, ganun daw katindi yun. Oo. At saka pangalawa, mga kapatid, yan din ang naririnig ko eh. Ang mas affected daw Yes. dito ay yung may mga vaccine na. Madali daw sila kapitan. Yes, madali silang kapitan at saka ayon doon sa isang interview kay Dr. Jerome Kim na kung saan siya po yung Director General of International Vaccine Institute sa Korea, na ang Omicron ay hindi naman siya it's only 50 total mutation lang naman. So, kumbaga pa, ang tawag nito, hindi siya talagang, ang nakakaano lang doon is yung kanyang, ang daming spike na kung saan yun yung nakakatama talaga, na mabilis yung pag-transmit nung virus doon sa vaccinated patients or vaccinated people or individual. Although ang sinasabi naman nila, kailangan din talaga na magpa-vaccine. Sabi nga nung interviewer na kausap niya, tinatanong niya kung gaano ba talaga kahalaga yung vaccine na dapat talagang kailangan magpa-booster pa kayo para kung po pwede lang hanggang 3 booster daw yun ang dapat nilang inaano. Kasi sa Korea ata, ang dami, no? yes, at saka sa Korea ata is nasa na sila 52% na, or I think 52% worldwide. Pero sa Korea is umaabot na ata sila ng 90% na vaccinated na daw sila doon. So, hindi naman daw nila pinipilit kung sino yung ayaw magpa-vaccine. Ngunit, parang nagbibigay sila ng dapat daw ang LGU ang talagang gumawa ng hakbang para ang lahat ay mapilitan na magpa-vaccine. Kasi nga, ang explanation nga niya kapatid is kailangan daw this will be put into law. Dapat daw tanungin sila kung dahil ayaw mo magpa-vaccine, ikaw ba ay nangangako na if ever na meron kang mahawa dahil hindi mo naman alam kung meron kang virus o wala. Pag ikaw ba ay merong nahawaan, sasagutin mo ba yung pasyente? Sasagutin mo ba yung hospitalization niya? Pag siya ba ay namatay, sasagutin mo ba yung mga gastusin ng kanyang pamilya? Sabi nung nag-interview sa kanya, kapag nagpa-vaccine ba at namatay, nagkasakit, sasagutin ba din ba ng IATF ang kanilang kaya natawa ako doon sa pag-i-interview nilang dalawa. I mean, not the doctor who, Jerome Kim. Isang interviewer din na napanood ko. Kaya natawa ko kapag, sabi ko, may sense yung pinag-uusapan nila, di ba? Tama yun. May sense naman makikita mo talaga. na kapatid di ba? Itong Omicron na to, ang number 1 na talagang nagiging biktima nito ay yung vaccinated. O, di ba? Doon pala mag-iisip ka bakit yung vaccinated ang affected? Bakit hindi yung walang vaccine? Tapos sabi pa ng interviewer, kung halimbawa ako, sabi niya, kasi ang nanay ko, sabi niya, nagpa-vaccine, nagpa-booster pa, sabi niya gano'n, sobra 2 weeks daw nakaratay sa higaan yung nanay. It's because of the vaccine. Sabi niya, pwede ko ba yun i-claim sa mga IATF o sa gobyerno yung aking pag-aalaga sa nanay ko? It's because of the vaccine. O, di ba? Yes. So sabi naman nung doktor, sabi niya, ang pinaka-importante talaga para iwas talaga ng virus is i-observe na lang yung paggagamit ng face mask, social distancing, hand washing, at kung doon ka sa mga closed door talaga, advisable pa rin yung face shields.
sabi niya gano'n. So, in that way, talagang maiiwasan yun kahit pa sabihin na meron kang virus or kasi marami daw sa mga may virus, asymptomatic. Hindi mo malaman kung meron ba siya o wala dahil wala naman siyang symptoms, di ba? So, unlike dito sa Omicron, na kapag ka talagang dinapuan ka daw, talagang grabe yung spike. Yung spike kasi niya, kapatid, yung ang daming spike ngayon, yun daw yung nakaka-severe talaga ng effect kapag ikaw ay naging biktima nitong Omicron. Pinangapayo ko nga kapatid ko, bago ka dumating, pinapayuhan ko yung ating mga kakampi kasangga. Itong flash, ito. Oh, Ito yung iniinom ko kapatid. This is a slice of orange, apple, at saka ginger. Para yung nire-refill ko lang ng tubig ko. Yes, pinaghalo-halo yan. Yes, oo. At saka pinupuno mo lang ng pinupuno ng tubig kapag mauuhaw ka. Yung tubig coming from here, yun yung iniinom ko. Para pang detox ba, para maalis yung kung ano man yung mga kinain mo o kung ano meron sa system mo, napa-flash. Kasi kailangan mo i-flash yan. Yes. Ang ano lang dyan, kapatid, okay yan, maganda yan. Ang problema lang dyan, kapag ikaw ay merong hyperacidity, di ba? Kasi mangangasim yung sikmura mo dahil sa lemon. Yun ang problema doon. Pero napakaganda po niyan. Napakaganda. Siguro mas maganda siguro kung i-lessen yung orange, no? Mas damihan yung... meron kang ganun, meron kang acid flux, di ba? Ay, tatanggalin mo na lang yung orange. Siguro, yung ginger, kasi minsan meron tao na hindi rin pwede dun sa ginger. So, alisin mo na lang yung ginger, yung apple na lang itira mo. Diba? Tubig, tapos lagyan mo ng slice ng apple, pabayaan mo ibaba dun. Yun. Tapos yung iniinom mo, yun. Pang-plus na yun. Okay na yun. Kasi pero dapat sana talaga ganito. Apple, orange, at saka ginger. Yun sana. Yung tatlo na yan. May problema yung tao. Yung tatlo na yan, dapat pinaghalo. Oo, kapatid ko. Pero kung may mga depression, kagaya na sinabi mo, pag yung mga acidic, ay yung apple na lang na binabadya, tapos yun na lang yung iniinom nila araw-araw. Refill lang sila ng refill. Oo, maganda yun, kapatid, lalo na kapag nag-LBM ka. Maganda yun, yung apple ng tubig. Ang problema pag nag-constipate ka na naman. Alam mo yun? Oo, yun naman yung problema doon. But anyway, mga kakampi at mga kabangsa Melayu, nasa sa atin talaga kung paano natin alagaan ang ating mga sarili. Diba? May mga... ako sa totoo lang kapatid ko, constipated ako eh. Ako talaga, ever since bata pa ako, ang number one problem ko is constipation. Pero eto, awa na Diyos kasi, water eh. Lagi akong umiinom ng tubig. So talagang, yung water, kasi pagka marami kang tubig kung uminom, ang tendency, yung constipation, hindi ganun ka. Okay. Maganda siguro yan, kung merong apple, hindi gaanong marami, hindi rin gaanong karami yung orange. Pero siguro, lagyan lang ng konting honey, di ba? Para hindi ka nagko-constipate. Pwede rin yun, pwede rin. Pwede rin yun. Kasi ako naman gusto ko kasi ito, as plain lang ganyan. Kasi mas maganda parang water therapy. Yes, water therapy. Oo. Ayan, sa mga siya kasi nga pinagsama-sama na sa lahat doon. So, lasa siya. Yes. Oo. So, maganda po yan, mga kakampi at mga kabangsa Melayu. Ayan, may tip na si kapatid na Direk Irwina para doon sa ating mga detoxify, no? Detox. Yes. Detox kasi yan eh. Pang-detox yan. So, siguro kapatid, hindi ako makamonitor ng ating mga anong tawag dito, shout out dahil ako'y naka-cellphone lamang. Baka naman nakikita mo dyan. Baka pwede natin basahin yung ating mga shout out dyan. Hindi, dito na lang ako sa screen din kasi may problema rin ako sa monitoring. Pero ito, sabi ni Alpha Utman Budiman, good evening, Tuanku Maharanee watching from Cotabato City. Ayan. Yeah. At kanina parang nakikita ko na kanina si Gemma. Si Dato Ford.
Dato Ford Tabunawai, sabi niya, Assalamualaikum mga kakampi, mga kabangsang Melayu. Good evening po sa inyong lahat. Watching from Cotabato City. Shout out sa RG team all the way. Ayan. So, ayan. Thank you, Dato Ford. Oo. Ikaw, Daddy Jeff, may nakikita ka ba dyan sa screening mo? Baka pwede ka mag-shout out din para marinig naman yung boses mo. Ayan. Wala na nagpa-plus dito eh. Okay. Siguro Ayan. sabi niya, hello. Sabi ni Ford, Dato Ford, hello kay Mami Direk, hello kay Sir Sosim Olipata, especially to my Madam Tuanku Maharanee, ikaw ang aming senador. Yes! Thank you. Yes, of Thank course, you siya talaga ang po. ating senador. Salamat. Dr. Muhammad Omar, Assalamualaikum, Antibay, Maharanee Permaisuri, Mindanao, Jerusalem sa lahat. Ayan. So thank you. Ayan po mga Kabangsa Melayu, sa lahat po ng ating mga supporters, no, sa ating Maharanee Reformers Movement. Thank you po sa lahat ng inyong mga messages, sa lahat po ng inyong mga support, at saka doon sa lahat na nag-o-organize po. At sa tingin ko, mayroon na naman hong meeting yung ating Raja Sirungan o Kidatuan Buhayan na mangyayari po ngayong Friday Friday, kung hindi ako nagkakamali, doon sa may Paglat Municipality. Inaanyayahan ko po yung ibang mga kamag-anak na mga Kabangsa Melayu, ay kayo po ay welcome po doon sa meeting na yon. Sa tingin ko, it's a clan meeting ata, hindi ako nagkakamali. In preparation po doon sa mangyayaring grand reunion pala, kapatid ko, at inaanyayahan ko na rin kayo, dalawa, at of course sa Discover and Explore, at yung ating GC Live, yung ibang mga affiliated natin na mga programa, inaanyayahan namin kayo na maging guest, or maybe you can cover the grand reunion, kasi ito po ay pagsasanib puwersa po ng tatlong malalaking clan po sa Mindanao, yung Maharaja Tabunawai, descendants ng ating mga ninuno, at saka yung Raja Mamalo na IP descendants, no, sa buong Kamindanawan, Luzon at Visayas, na kung saan doon sila manggagaling sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Ito ay malawakan po. Ganun din yung Raja Sirungan at Kidatuan Buhayan, the whole Raja Buhayan tawag nito, places na nasasakupan ng clan nila. So, pinagsanib po ito na puwersa ng tatlong clan na magkakaroon ng malaking clan or descendants grand reunion, na kung saan ay ipapaalam po natin sa inyo kung saan po mangyayari yung reunion na yan. Sa tingin ko ay baka magkaroon din sila ng parang a short caravan, no, para doon sa mga descendants na ito. At ito po ay ino-organize ni sino ito? Si Dato Raja, nawawala ko. Yang amat mulya, Raja Muda Sirungan, sorry. Medyo nawawala yung ano ko. Pasensya na, ayan. So siya po yung pinaka-head po ng organizer dito, kasama si Raja Mamalo, si Ustad Muhammad Dinas, kung saan sila po ay nagsanib puwersa, at yung ating Kesultanan Melayu, Maharaja Tabunawai, Mindanao, Darussalam, ay kasapi po nila, at tayo po ay kumbaga kasamahan din nila doon. Pero originally sila po yung nag-organize niyan, at tayo po ay tutulong sa kanila sa abot na ating makakaya. And we are also inviting all the descendants of these three big clans in Mindanao, especially the Katipunan Party, na baka sakaling isa po ito sa
magiging sponsor natin. So, ini-invite din namin kapatid sila JC, because JC is one of our deputy director, assistant deputy director ng saan ba si JC kapatid? Sa Pertubuhan. Hindi, saan siya na country? Sa California. California, yes. Si JC Garcia ay isa po sa ating Assistant Deputy Director ng Pertubuhan Bangsa Melayu, Filipina, na ang sakop niya po ay California. Kasama niya po si Miss Eileen Camba. Si Miss Eileen Camba ay sa Chicago. Siya po yung pinaka-head Deputy Director ng Pertubuhan Bangsa Melayu, Filipina. So, iniimbitahan natin sila kapatid. Ganon din si Miss Frizy at saka si Mr. Renan, kasama ata si Mr. Renan, di ba? Pati si Forbes Elmer. Forbes. Sila yung mga deputy. Sila yung ating mga deputy director sa iba't ibang country. No? Si Forbes ay sa Africa. Si Eileen Camba is sa Chicago. Yes, and then si Jessie is sa California. Yes, and then iniimbitahan din ho natin yung ating pinaka supporter na talagang local historian, masasabi ko international historian, si Danilo Donor, na nasa Calvary, no? Nasa Calvary naman siya sa US. Isa po siya sa naniniwala na ang ating race ay Malay. So, marami-rami na rin tayo mga volunteer kapatid sa ating Pertubuhan Bangsa Melayu. We have also in Makassar, Indonesia, with the Kidatuan Sopeng. And also in Riau, we have Tuanku Maharanee, in Riau. And in Jakarta, we have Princess Febrina. And also in Malaysia, we have, sino ito pangalan niya eh? Kalimutan ko. Babae, isa rin siya. And we have our advisor na talagang lagi nakasuporta, yung aking brother. At so, marami-rami na rin tayo. We have also from Singapore pala, si Fahad Azil. Isa rin po siyang dato. He is also a Raja, no, sa Singapore. We have also from what's this? In Pakistan, we have Dr. Kadim Dahut, no? And in Florida, we have Princess kalimutan ko. Princess Cecilia, yes. Princess Cecilia, nasa Florida siya ngayon, and she is also with us. Actually, she is very supportive talaga sa ating advokasya, lalo na po sa ating kandidatura. Talagang in moral and spiritual talagang sumusuporta po sila sa atin. And we're very glad they are sending messages and, you know, sobrang nakakatuwa. Lahat ito kapatid, na-meet ko ito sila ng personal. So, kaya ako natutuwa din dahil syempre sa haba ng pakikipag-friendship natin. And we have also from Royal House of Hawaii, no? Royal House of Kamakahili. Brother Michael Thornley is the consultant. At the same time, is also our consultant ambassador in Australia at the same time in Hawaii. So, palawak na po yung ating Pertubuhan Bangsa Melayu, Filipina. And soon po, dahil we are organizing a Kisatua Melayu Filipina Alliance, no? One Bangsa Malay Alliance in 2022. And hopefully, kapatid, with the help of Attorney Vidal, yung napag-usapan natin kapatid, yun ay tuloy-tuloy natin yung gagawin. Sana makapag-usap kami ni Attorney Vidal in person dyan sa Maynila dahil marami tayong pag-uusapan talaga when it comes to the Malay race. So, we are forming the One Bangsa Malay Filipina Alliance 2022. So, baka ito na yung ating hinihintay na break, kapatid. So,
hopefully, no, with the help of our connections and of course with the help of the national people, kasama ka na doon, and of course kay Attorney Vidal, I hope na ito'y magtuloy-tuloy, kapatid. So maraming salamat talaga sa lahat ng mga kaibigan natin na sumusuporta sa ating pertubuhan. At by the way pala, mga kakampi, pagdating po sa national, si kapatid na Direk Irwina ay siya po yung ating isa sa mga executive director po. So women sector po si Direk Irwina Argelies. Kaya maraming salamat, kapatid ko, sa iyong suporta. Sobra-sobra. And I would like also to thank Datu Alpha Budiman, the Raja, young Raja Muda of Sirungan of Kidatuan Buayan, na kung saan siya po yung ating Vice Chairman for External Affairs ng Pertubuhan Bangsa Melayu, Pilipinas. Yes, and ang mga tao na to sobrang kapatid, sobrang napaka energetic nila. In fact, sila po yung nag-organize and umiikot talaga ito si Yam Rajamuda. Kagagaling lang po niya ng Zamboanga, Sibugay, Zamboanga Peninsula. Talagang inikot niya yung mga kamag-anak doon para lang ipaalam sa kanila yung ating mga advokasya and of course yung ating pagtakbo bilang isa sa mga senador ngayong 2022. So I hope na sila kasi nang nakikinig sa atin. Hayaan mo ako magsasalita ako ng Muslim, kapatid, ha. Gusto ko lang kausapin. Sa aking mga kabangsa. So mga pagari ko, mga lokas ko pagari ko, ang mga Muslim sa pulo-pulo na Mindanao, Banganing ko Sarkano, Yatano, Itago sa Ginawa, na sagunan niya timpo, na bihira buged, pagitsan ta at pagkandidato sa niyaba mga goma ba niya pakaragyan, pakaragyan siya sa nasyonal, na sana na upamabuka masurot na yatanubon hanggang sa importansya na sa mga pagalitano pagidsan tanubon. Kaya ginantubay pinaka-importante yan to nesesita matago tayo sa ginawa, kaya ginasirambon talaga imanininit sa kita no. Dabon pagidsanin, di ba? So I hope, nawala ako. Sorry. Nawala ako. Nawala na naman ako. Sorry. Ayan, medyo nagkaroon ng konting signal problem ang aking mga kapatid. Pero, ang tabay lang kayo dyan at maya lang ay nandyan na siya. So, ayan. So, ako talaga nagpapasalamat sa iyo mga kong kapatid. At talaga naman ako, wala talaga akong ibang iniisip ngayon kung hindi ang ikaw ay talagang makaupo sa talagang kailangan ng serbisyo ng ating mga kababayan. Lalo na dyan sa iyo sa Mindanao. Kasi alam ko nga ang dami dyan na talagang nangangailangan ng tulong. No? At of course ako, ang ibang hangad ko talaga ay makita ko talaga na napakaganda na at maligaya na lahat ng ating mga kabansang Melayu dyan sa lahat ng sulok ng Mindanao na I think they really deserve it for all these years na nagsuffer din sila dahil sa mga bagay na hindi inaasahan, but it's hope this is for the better. Kaya ako gusto ko talaga na sana pagpalain ka ng Panginoon na kapatid ko, kiniklaim pa na ikaw ay sa future naming senadora. Thank you, kapatid. Pasensya na po at ako'y naputol sandali dahil naglobat ako. Pasensya po, hindi ko na malayan na hindi pala naka-on yung aking charger. So, ayan. So, I hope na naintindihan po ng ating mga kababayan doon sa Ako, mukhang nawala na ng mata ang ating kapatid.
Oo, hindi ko alam kung may napindot ba or something. So, sige, maya-maya, andyan na naman ang ating kapatid, ano. So, Daddy Jess, siguro, ikaw naman, ano ba ang maibabahagi mo tungkol dito sa mga kaganapan na nangyayari na ngayon? Ayan, sige, go ahead. Well, naiintindihan ko yung panawagan ng future na magiging senator natin, Ngayon, ang may didugtong ko lamang doon, tamang-tama po, minsan narinig ko si Princess Maharanee, na nagsasabi ng parang nagalit siya kasi mayroong isang tao na nagsasalita na siya daw yung voice ng Mindanao. Minsan challenge niya na tumira siya sa Mindanao para malaman niya paano magiging kinatuwan siya ng Mindanao. Hindi naman siya tumira ng Mindanao. Kaya tama yun. Yeah. Tama po yun, Kasi it's very logic Paano masasabing ito ang kinatuwan o boses ng Mindanao, hindi ka naman nangyarahan sa Mindanao. Ngayon, ang masasabi ko lang din naman, panahon na magkaroon talaga ng tunay na kinatuwan ang Mindanao. Hindi lang sa isang salita. It's really by blood. Kasi kung tuturusin pag-aaralan natin, yung kultura natin, lahat tayong mga Pilipino ay talagang mga Muslim. Yes. Galing talaga tayo. Kung sasabihin natin, ang buong Pilipinas, masasabi natin, is entirely Mindanao. Kasi yun talagang lahi natin Galing tayo sa Malay race. At saka yung nagugutan talaga natin ating paniniwala, alam natin, Muslim. Kaya kung talagang tapos ang nakakalungkot lang, dahil sa pananakop sa atin, nakalimutan na natin yung pinagmulan talaga natin. Kaya nga ako, tuwan-tuwa ako nakikita ko si Madam Maharanee na talagang kung paano niyang itinuturo, ini-educate sa atin ang kalinangan ng kultura ng talagang pagkatao natin, Tuwan-tuwa ako na nakikinggan ko siya. Sa akin, kaligayahan ko na yung makinig lang ako para sa kanya, tapos magbigay ng mga mensahe. Pero hindi ko akalain na ako ay mapupunta dito sa igigis pa ninyo ako. Kasi sa totoo lang, hindi ako sanay ng ganito. Malay mo nga, kuya. Malay mo nga, kuya. Baka isa ka na rin sa magiging co-host namin dito. Lalo na kapag ako'y sasabak na doon sa kumpanya na yun. Ay, nako po. Sa totoo lang. Sabi ko nga, panahon na tayo ay magkaisa tayo. Talagang dalhin natin ang talagang ang kinatawan talaga ng Mindanao, yung talagang totoo na talagang para sa ating mga Pilipino. Kaya yan ang masasabi ko. Kaya I'm praying na sana yung diwa at pagkakaisa natin, sama-sama tayo ibangon talaga natin. Ito pa, ayan lang po. Ayan. So, thank you, Kuya Jess. Ako talagang hindi matatawaran yung aking pasasalamat sa inyo, dalawa ni kapatid ko, dahil nakilala ko kayo at naging parte na rin ho kayo ng pamilya ko. Higit sa lahat, nagpapasalamat ako sa Diyos dahil may mga tao na kagaya ninyo, na mga totoong tao, na hindi ko yon talagang makakalimutan hanggang ako'y nabubuhay dito sa mundo. So, ngayon pa lang, ako'y nagpapasalamat na sa inyo. At gusto kong batiin nga pala yung aking guardian angel, si Derek William Mayo. Hello po, Derek. Manonood po kayo sa TV. Of course, sa ating sister na si Mitch Botor, nagtatanong kasi siya sa akin nung kailan ba yun, nung isang araw ata, kapatid, kung lumabas na ba daw yung listing sa Comelec at anong number ko. Sabi ko wala pa kasi sa 15 pa ata, 15 or 16. Doon pa natin malalaman.
Pero so far, so good naman. Wala naman ho tayong disqualification. Wala naman ho tayong na-receive na kahit na anong mensahe from the COMELEC. So, go-go lang po tayo sa awa ng Diyos. Yes. And nagpapasalamat din po ako, syempre sa aking partido, sa Katipunan Party. Higit sa lahat po kay Attorney VP, na kung saan siya po yung ating Vice President. Serapio, yes, si Attorney Carlos Serapio. Napakabuting tao, makabansa. Nakakalimutan. Hindi, kagaya kanina, nakalimutan ko nga yung pangalan ni Raja Muda. Alam mo, kapag marami tayong iniisip, kapatid, kapag marami kang iniisip at loaded yung, yung utak mo, talagang minsan nakakalimutan mo. Parang si Sister Marie nakalimutan yung pangalan ni Mami. Sana Sister Marie, kung nakikinig po kayo, namimiss ka na po namin. Sana po okay ka lang at magparamdam ka naman minsan dahil kami hindi ka namin makakalimutan, Sister Marie. And of course, you are part of our show. Naging bahagi ka po ng The Heritage, kaya hindi po yan mabubura kahit kailan, hanggang nandyan yung ating mga videos sa YouTube, sa FB, hanggang nandyan yan, hindi po yan basta-basta maaalis, kaya hindi ka po namin makakalimutan. So maraming salamat sa iyong oras, sa iyong effort na pagsama sa amin dito sa The Heritage. Talagang ako, suko sa langit po yung aking pasasalamat sa inyo. Yung inyong pag-volunteer na paggawa ng mga tarpaulins, na pagkabit ng aking mga banners, na pagbigay ng mga t-shirts, talagang ako'y tuwang-tuwa talaga kay Sister Marie. Sobrang bait at hindi ko talaga yun nakakalimutan. No? Na naging parte ka ng buhay ko, Sister Marie. Nasaan ka man ngayon, kung nakikinig ka man o meron nakikinig sa pamilya mo, paki-share na lang po ito at paki-abot na lang po sa kanya. Basta ako, hanggang ako'y nabubuhay, talagang hindi kita makakalimutan. Ako kasi, kapatid, although minsan, sa pangalan siguro, nakakalimutan ko, pero totally yung personahe ng tao, hindi ko makakalimutan yun. Yes. Abang ako'y nabubuhay. Yes. Sana darating ang panahon dahil hindi tayo nagkita ng personal, mabuti ko si Mami Divine kahit paano nagkita na kami. So, ikaw hindi ka namin na-meet ng personal so soon at kapag ikaw ay bumalik na dito sa Pilipinas, kasi ang sabi niya sa aking kapatid, babalik din daw siya. Magpapadoktor lang siya, siguro magbabakasyon lang doon. Dahil nandoon yung mga apo niya, nandoon yung anak niya, so sabi niya, babalik din daw siya dito sa Pilipinas. So sabi ko, pagbalik mo, just give us a ring or maybe a text. Talagang welcome ka pa rin sa The Heritage. Sana hindi mo kami makalimutan. Diba, kapatid? Yeah, o baka ikaw may mensahe. Baka may mensahe ka kay Sister Marie. Sister Marie, nami-miss na po namin yung kadalasang ibinibigay yung joke ito Rex. Sabi ni palagi hindi ko nakakalimutan yung sinasabi si Direk, tago ng tago. Kaya hindi ko po nakakalimutan yun. Kaya sabi ko, Direk, ayun, hinahanap ka ni Sister Marie. Magpakita ka kasi tatago ka na. Pero ito lang, namimiss ko talaga si Mami Marie. Namimiss ko talaga si Mami Marie kasi walang nang aasar sa akin dito. Oo nga. Mami Divine, marami na yan ang dumating. May mga tinatapos lang talaga si Mami Divine na importante. Nakakasama rin natin si Mami Divine. Yan. Yes, lalo na si Mami Divine. Hinahanap ko na siya, lalo na yung mga facial expression niya ng mga ngiti. Bako, pag ngumiti siya, sabi ko, kita mo, pag ngumiti si Mami Divine, talagang
Left and right. Hinahanap ko. Oo, Sabi kapag ko, ka tumawa sabi ko, yan, hindi mo na yan mapipigilan pagka nag-start na yan tumawa si Mami Divine. Sobrang at saka din, hindi lang at saka pag nagbitaw ng patawa yan. joke. Talaga naman mapapatawa ka. Yes, oo. Yes. Ang namimiss ko kay Mami Divine yung tawa niya left and right. Oo. Pupunta naman na sa kanan bago pupunta sa kaliwa. May style ng tawa yun. Oo nga, oo. Totoo yan. So, ayan. Napansin niyo yun, may style ng tawa yun. Right muna, tapos left. Ayan. So, thank you po. Almost Sige po, isa, kuya. hindi ko rin makakalimutan. Yung tawa po ninyo, madam. Kasi yung tawa bakit ninyo, po? pag tumawa kayo, tiyak, si Direk mapapatawa ng talagang Kasi kumbaga si Direk talagang mangunguna ba? Pag sinundo nun ako, sabi ko, talagang kayo, match kayo sa tawa. Ikaw talaga naman, Daddy. Parang ikaw yata yung palit ni Mami Maria. Hindi kasi si kapatid na Direk. Soulmate ko yan. Soulmate ko yan si kapatid na Direk. Yeah. Kaya kapag ako tumawa, sasabayan niya yan ako. Pag ako umiyak, sasabay din siyang iiyak. Yes. Ayan. So, sa tingin ko, meron na lang ho tayong 12 minutes, no? Natitira sa ating programa at sana po ay lagi po ninyo kaming sabayan at huwag ho kayo magsasawa na manood sa amin kahit minsan ay nagkakaroon ho kami ng mga technical problem, hindi po natin naiiwasan yon. Yun ay hinihingian po namin ng paumanhin sa inyong lahat. Talagang ganun na ganun ang mga pangyayari. Hindi ho natin hawak yung signal, hindi ho natin hawak yung mga, di ba, kapatid at kuya Jess. So yan po ang aming hinihingian sa inyo ng paumanhin. At sana patuloy po ninyong i-follow, paki-share po yung aming video, paki-like na rin, paki-invite na lang yung mga kaibigan ninyo na i-like po yung ating The Heritage, Kesultanan, Melayu, Mindanao, Darussalam, Best TV, of course, yung ating Warisan TV, Muslima the Corner, and of course, Save the Maharanee, and yung ating page po na Marieta Mindanao Adam. So I hope po na i-share ninyo yan, paki-like na rin, at mag-subscribe na rin po kayo sa aking YouTube channel, Marieta Mindanao Adam Maharanee Official. Yun. I hope po na sabay-sabay ho tayong aangat at sabay-sabay ho tayong manalangin sa Diyos. Huwag po niya tayong pabayaan sa lahat po ng ating mga wishes, sa lahat po ng ating mga dreams ay patuloy lang po tayong mangarap at sabayan ho natin ng dasal dahil kahit ano ang ating kagustuhan, kung hindi po ibibigay ng ating pong may kapal, walang mangyayari po sa ating lahat. So last word ni Kuya Jess bago tayo magpaalam. Yes. Kuya, your last word po. Thank you talaga sa pagsama mo. Tama po yung sinabi kanina ni Madam Maharanee sa ni Direk, no? Nagkakaroon tayo ng tinatawag na technical. Pero isang bagay lang ang hindi po nagkakaroon ng technical. Yung host po natin at saka si Madam, wala pong technical pagdating sa audio. Yes. Diyan po tayo pipilip sa mga ito. Kung paano po tayo ini-educate sa lahat ng bagay. Tulad ko, actually, ang dami kong napupulot na kaalaman mula sa inyo. Kaya ang masasabi ko lang, huwag po ninyong sayangin ang panonood ninyo sa heritage. Sapagkat ang heritage po ay gawin po ninyong bahagi ng buhay ninyo. Kasi bakit? Hindi lamang po ito isang palabas. This is something that you're going to learn. It's an educational form na dito po inuunggit ang ating pinagmulan.
At Correct. hindi kaya nga isang karangalan po sa akin na ako ay naging panauhin sa ganito. Pagamat mahihain po ako talaga. Ayaw ko po ng ganito. At least ngayon, Huwag ako napapaano sana dyan. kay Kayo na Tama. lang. Kaya salamat. At least ngayon, at least kuya, pinaunlakan niya. Hindi, oo nga. Dahil sa sobrang support niya sa'yo, pinag-aralan niyang alisin yung mahiya siya. Thank you. Thank you talaga, Kuya Jess. Alam mo, yung mga idea mo, yung mga mensahe mo sa ating mga kabangsa, yung mga advices mo, malaking bagay po yun. At hindi po ako magsasawa ng lagi kang gawing guest dito, or maybe you can be one of my co-hosts darating ang panahon dahil ayan. Ewan ko kung Salamat naman po kapatid kung na direct. sa malitong kung ikukumpara sa kaalaman, sisiw lang po ako. Tama yung pagdating ni Mami Marie at ni Mami Divine. Kaya parang na tayong Charlie's Angel, nakasama natin si Bossy. Alam mo yung movie na yun? Mahal ko kapatid, Charlie's Angel. Di ba meron na si Bossy, yung utos-utosan ng pinaka-big boss, si Bossy, di ba? So, ayan, sana si Daddy Jess, si Bossy, tapos tayo nilang Mami Marie, tayo yung makabagong Charlie's Angel. Ayan. Ayan, alam niyo kapatid. Firstborn Angel. Ikaw talaga, oo. Walang pa, kung baga sa sisiw lang po ako para sa Ay, hindi po. Ang dami niyo pong Alam niyo, Kuya Jess. Alam niyo, Kuya Jess, ano ang gustong-gusto ko? Yung mga idea po ninyo. Ang tawag nito, yung mga stock knowledge ninyo na ibabahagi ninyo sa mga manunood natin, ay nako, napakalaking bagay po yun. Oo, kailangan mo yun na ma-share po ninyo yun. Yes. Kasi kung halimbawa nakakapagbahagi naman po ako ng mga ganong bagay, kasi ako ay mula sa kalsada. Ang mga aral ng kalsada ang siyang nagbigay sa akin ng kaalaman. At anumang bagay na binibigay ko, alam mo, malalaman mo ang isang tao kapag ang kanyang sinasabi ng kagaling sa puso at mulat sa isang kaalaman na mula sa kalsada, ay mas makatutuhan ng may papayag niya ang isang bagay. Yes, Bigyan po, may totoo po yan. Yes, so thank you, Kuya Jess. Ikaw ay kung hindi ka pa po busy, ay nako, welcome ka pa rin sa Friday na maging kasama namin. at least meron tayong kabaloktot ng bilang, no? Ayan, so thank you. Parang pinagpapawisan na nga po ako. Wag po, masasanay din po kayo. Ayan. Sa kapatid, siguro wala na tayong oras. Nasa 4 minutes na lang. So, nagpaalam na ba si Kuya Jess? Magpaalam ka na, Kuya? Sa ating Tapos na, mahal kong kapatid. Okay. So, ikaw na kapatid. So, yung mga kabangsang Melayu, maraming salamat po sa pagtatabay ninyo. At sana paumanhin po sa ating dinadanas na technical problem. Kanina pa yan sa Discover, siguro giniginaw si satellite. Giniginaw yung nasa taas. Kaya ng signal problem, kailangan niya ng kumot. So, Kadiwa, hanggang sa susunod na episode. Night, everybody. Bye. Thank you, Joseph Lipata, for the technical support. And thank you din sa'yo, Daddy Jess. And of course, thank you din sa'yo, mahal kong kapatid, Tuanku Maharanee. Ayan. So, thank you po sa inyong lahat, mga Kabangsa Melayu, mga kakampi, katipuneros, kaagapay, at syempre, kasangga, no? At
maraming salamat talaga sa inyong lahat. Ikaw, ang kapatid ko, Direk Irwina, si Kuya Jess, Daddy Jess. Thank you so much sa oras po ninyo. Napakalaking halaga po yung mga bawat words na naibabahagi po ninyo sa ating mga manunood, sa ating mga listeners. And of course, gusto ko rin din batiin yung lahat po ng ating mga sumusubaybay, yung ating mga kaibigan, mga kapamilya, relatives po. Paalala lang po, maging wise po tayo sa pagpili ng ating magiging leader. Huwag po tayo padadala doon sa mga awa-awa o di kaya doon sa mga pera-pera dahil ang boto po natin, alalahanin natin, isa lang po yan. Napaka-secret po yung ating boto. Hindi na po yan mauulit muli. Diba, kapatid? Isa lang po yung dapat yan. Kaya kami po sa The Heritage ay kasama po ninyo sa panalangin at kasama po ninyo sa paghahanap ng katotohanan, pagbibigay po ng mga karunungan o impormasyon na makakapagbigay aral po sa ating mga kababayan. Higit sa lahat doon sa ating mga new generation. Lalo na po ngayon, mag-ingat po tayo dahil nag-start na ho yung face-to-face na school, no? Although wala pa po dito sa amin sa Mindanao, pero soon, kunting ingat lang po doon sa ating mga parents, sa mga kabataan. Huwag po tayo basta-basta magtitiwala at huwag po tayo kumpiyansa palagi. So, lagi po natin tandaan, lagi po natin dadalhin, magdala po tayo ng extra face mask para po hindi tayo short na kung minsan nasisira yung ating dala, kailangan meron tayo extra, diba? So, kinakailangan talaga yon. Minsan, nasa gitna tayo na, napatid yung ating face mask, wala na. Ang mangyayari na lang yung damit natin, yung pang face mask natin. Kaya mga kapatid, palagi po tayo magdala ng o, diba kapatid? Kuya Jess, kailangan talaga meron tayong extra sa ating bag. Yes, kapatid. Dinanas ko yan nung isang beses na umalis kami nila Mami Divine. Yung nag-host si Twinkle sa sa mga person with disability. Oh. Akalain mo ba naman nakaalis ako ng bahay? Hindi ko alam, wala akong dalang face mask. Tingnan mo. So, lagi po ninyo tatandaan. Yes! Itataranta ako, buti na lang si Mami Divine may extra. Kung hindi nagkataon, Diyos ko po, Diyos ko santo, saan ako kukuha? Walang mabilhan sa tinda. Hindi kami wala kaming mabilhan sa tinadaanan. Yun ang problema. So, yes. So, ayan, huwag ho ninyong danasin yung naranasan ni kapatid na Direk Irwina. Kaya lagi ho kayo magdadala ng extra face mask. Kasi gawin na ho natin itong, kumbaga parang ang face mask natin ay yan na rin. Sa mga kababaihan, yan na rin yung ating lipstick. Diba? Kaya hindi na natin kailangan ng lipstick dahil meron tayong face mask. So, walang gastos. Huwag na tayong bumili lipstick. Anyways, wala na ho kaming oras. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ito po ay paalala lamang, kaya po sana po ay wag ninyong masamain. Kami po ay nagbibigay lamang ng mga paalala sa ating mga Ka-Bangsa Melayu, sa ating mga Kakampi at mga Kasangga. So, magpapaalam po kami. Pansamantala, see you on Friday. Kita-kits ulit tayo mga Kakampi. So, maraming salamat ulit. Tandaan po ninyo, ikaw, ako, sila, tayong lahat iisang pinanggalingan. Magandang gabi po, mga kababayan, kasangga, katikuneros, katikuneras. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bye, Kuya Jess, Daddy Jess, at saka kapatid Direk. Good night, everyone. 'Cause I can't sleep without you.
This is ATC International. Welcome to Asian Television Content. Channel 31 Online TV.